First Chronicles chapter 3, verse number 1 to 14. If you're there, say amen. Verses 1 to 14. Ready now, read. And David consulted with the captains of thousands and hundreds and with every leader. And David said unto all the congregation of Israel, If it seem good unto you, that it be of the Lord our God, let us send abroad unto our brethren everywhere that are left in all the land of Israel, and with them also to the priests and Levites which are in the cities and suburbs, that they may gather themselves unto us, and let us bring again the ark of God to us. For we inquired not in the days of Saul. And all the congregation said that they would do so, for the thing was right in the eyes of all the people. So David gathered all Israel together from Shihor of Egypt, even unto the entering of Hamath, to bring the ark of God from Jearim. And David went up and all Israel to Baalah, and that is to Jearim, which belonged to Judah, to bring out thence the ark of God the Lord, that dwelleth between the cherubims, whose name is called on it. Verse number 7 together. Carry the ark of God in a new cart out of the house of Abinadab, and use Uzzah and Ahio. Drave the cart all together. Verse number 8. And the children of Israel prayed before God with and with singing and with harps and psalteries. Ako lang po, verse number 8. And when they came unto the threshing floor of Chidon, Uzzah put forth his hand to hold the ark, for the oxen stumbled. And he smote him because he put his hand to the ark, and there he died before God. And David was displeased, because the Lord had made a great on Uzzah. Wherefore the place is called Perez Uzzah to this day. David was afraid of God that day, saying, How shall I bring the ark of God home to me? So David brought not the ark home to himself to the city of David, but carried it aside into the house of Obededom the Gittite. And the ark of God remained with the family of Obededom in his house women. And the Lord blessed the house of Obededom and all that he had. Amen? I want to share with you yung ating pong highlight na verse ay matatagpuan sa verse number 13. It says, David brought not the ark home to himself to the city. Amen? So, napakahalaga po ng Ark of the Covenant sa Old Testament sapagkat sinisimbolo nito at pinapahiwatig nito ang presensya po ng Diyos. Are you with me? But David brought not the ark of God, amen, home to himself to the city of David, but carried it aside into the house of Obededom, the Gittite. Yan po yung nakaligtaan ni David. Natakot si David sapagkat meron pong namatay si Uzzah. Nung daladala po ng mga Israelita ang Ark of the Covenant, natalisod po yung ox, gustong tumulong ni Uzzah. Natouch po niya yung Ark of the Covenant, pinatay po siya ng Panginoon. Pero gusto ko pong i-share po sa inyo ngayong umaga, pinamagatang, let us bring the Ark back in our home, in our churches, in our life, in our personal relationship with God. Amen. Dapat ang presensya ng Diyos nasa atin pa rin. Are you with me? Amen. Let us bring the ark back in our church. Common verses, common chapter. Malamang ang ilang mga bagong Kristiyano hindi po alam ang kwento patungkol po sa Ark of the Covenant bago po mamatay si Uzzah. At nakita po natin sa verse number 13, nung hindi po dinala ni David ang Ark of the Covenant, na-miss po niya yung blessing. Amen? David missed the blessing from God. Amen? Bakit? Hindi niya dinala yung Ark of the Covenant. But Obededom enjoyed
In verse number 14, alam mo na sinabi ng Bible, and the ark of God remained. And the ark of God remained with the family of Obed-Edom in his house 3 months. I challenge you, kung ang presensya ng Diyos sa'yo, kung ang presensya ng Diyos ay nasa iyo just in 3 months, He will bless you. Amen? Sapagkat nakita po natin sa Biblia, isang mananampalataya, amen, na natabihan lang, amen, ng ark of God for 3 months. Ang sabi ng Bible sa verse number 14, Obed-Edom in his house 3 months, and the Lord blessed the house of Obed-Edom and all that he had. Amen? Ang tahanan po ng mananampalatayang ito ay pinagpala ng Diyos at lahat ng meron po siya. Are you with me this morning? That's why mga kapatid, napakahalaga, let us bring the ark back. Amen? Kay sarap pong mabuhay sa presensya ng Diyos. Amen? Nakakalungkot, maraming mga mananampalataya umaattend every Sunday without the presence of God. Amen? Kaya hirap mga kapatid, amen, mag-prayer meeting, mag-church, magbigay without the presence of God. Amen? Sapagkat ang presensya ng Diyos ang tanging kailangan natin sa bawat isa sa atin. Amen? Alam niyo po, malungkot po pag malayo sa presensya ng Panginoon. Amen po. For many years, mga kapatid, they don't have the Ark of the Covenant. Itong mga Israelitang ito, mga kapatid, sa maraming taon na kanilang pamumuhay, napabayaan nila ang Ark of the Covenant. Sa ibang istorya, kinuha ng kanilang kaaway. Amen. Sa ibang istorya, mga kapatid, hindi sila blines ng Panginoon. Sapagkat ang presensya ng Diyos ay nawala na po sa kanila. Christians, huwag mong hayaan ang presensya ng Diyos mawala sa iyong buhay. Sapagkat ito ang unang mong kailangan. Amen. Yes, for many years, they don't have the Ark of the Covenant. They live without the presence of God. Amen. Nabuhay sila na walang presensya ng Panginoon. Paano ka maglilingkod na walang presensya ng Diyos? Paano ka mananalangin na walang presensya ng Diyos? Amen. Paano ka magsosongwiling na walang presensya ng Diyos? Amen. Paano mo itataguyod ang pamilya mo na walang presensya ng Diyos? Amen. Paano ka magiging magaling na estudyante na walang presensya ng Diyos? Paano ka magpapastor? Paano kami mangangaral kung walang presensya ng Diyos? Kailangan natin lahat ang presensya ng Diyos. That's why let us bring the ark back in our home, back in our churches. Amen. Sa bawat personal nating buhay, kailangan natin ang presensya ng Panginoon. Amen. For many years, no tabernacle. Amen. Kaya hirap mabuhay na wala pong simbahan. Amen. Sin and worldliness will put you away from the presence of God. Amen. Ang kasalanan at kamunduhan ang magpapalayo sa iyo. Amen. Sa presensya ng Diyos. Amen. Kaya hirap pong mabuhay sa kasalanan. Kaya hirap pong mabuhay sa kamunduhan. Amen. Kaya nga kung ikaw ay naligtas, piliin mo ang nasa Diyos. Amen. Mahirap po ang nasa mundo. Magpapalayo ito sa presensya ng Panginoon. Kita natin sa Obed-Edom, nung nasa kanya yung Ark of the Covenant, yung bahay po niya, at saka lahat ng meron siya, pinagpala ng Diyos. You know what? Ang dahilan, presensya ng Panginoon. Ngayong umaga, baka wala tayong presensya ng Diyos. Baka ngayong umaga, nagbabasa tayo ng Bible, hindi na natin nararamdaman ang presensya ng Diyos. Amen? Baka tayo mga kapatid nagpapatuloy, hindi na natin nakikita, hindi na natin nararamdaman ang presensya ng Diyos. Let us bring the ark back. Amen. Kailangan natin ito. Amen. Kailangan ito ng bawat isa. Amen. Easy way is not always the right way. Amen. Mas madaling hindi magbigay, mas madaling hindi mag-prayer meeting, mas madaling hindi mag-church, mas madaling hindi magsuot ng tamang pananamit, mas madaling hindi po magpatuloy sa gawain at hindi sumunod sa pastor. Easy way is not always the right way. Amen. The new way is always the wrong way. Amen. Ang bagong paraan ay laging mali. Amen. Kaya kung meron kang bagong estilo sa pananampalataya, kung meron kang bagong Diyos sa iyong buhay, kung meron kang ibang bagong turn ng pagbibigay, amen,
Are you with me? Hindi yan yung tamang paraan. Amen. The old way is always the right way. Amen. Let us always go back to the pattern of this book. Amen. Because the old way is always the right way. Amen. Praise the Lord. Why churches are dying today? No presence of God. Amen. Alam nyo, ang ilang mga simbahan ngayon, wala nang kasiyahan, nagpapatalsik ng pastor, amen, hindi na nagtuturo ng katinuan, sapagkat wala nang presensya ang Diyos sa kanila. Para na silang yung mga ordinaryong simbahan, amen, napasok dito, labas doon, amen po ba? Let us bring the ark back, amen, in our home. Okay? Number 1, Pastor, papaano ito? Paano tayo makakabalik sa presensya ng Panginoon? I know God is present in everywhere. Bawat isa po sa atin may Espiritu ng Diyos. Bawat isa sa atin ay mayroong Kristo sa puso. Are you with me? Nung ikaw ay naligtas. Pero may tatlong bagay, amen, na posible at kailangan natin para may balik ang presensya ng Panginoon. Let us bring the ark back. Amen. 3 months po. Kaya 3 points preaching din po ako ngayon. Amen. Nakita natin sa verse number 14. Obedient daw in his house 3 months, yung Ark of the Covenant. Dahil tatlo lang din yung Ark, letra, di tatlo lang din ang preaching ko. Amen? A-R-K lang po ang akin. Ang preaching ngayon. Amen? Number 1, allowing God to rule your life. Number 2, remaining in God's church or God's service. Letter K, knowing what God desires. Kailangan mo yung ark na ating ipapangaral at skeleton ng ating pong preaching. Amen? Na posibleng magpabalik sa iyo at magpanatili sa gawain po ng Panginoon. I just want to share with you, allowing God to rule your life. Amen? My friend, meron na pong addiction ngayon sa games. Amen? Hindi na po addiction sa droga. Amen? Hindi na, hey, magpapalayo yan sa iyo sa gawain ng Diyos. Amen? Sa Mother Church namin, may mga games po na nagpalayo sa kanilang paglilingkod sa Diyos. Amen? Sa amin pong simbahan, meron pong addiction sa paglalaro. Amen? Hindi natutulog kasi naglalaro. Amen? Hindi nakapasok kasi naglalaro. Hey, my friend, magpapalayo yan sa iyo sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Meron po ngayon mga estudyante po sa amin, they love schooling, mahal nilang pag-aaral. My friend, pwedeng gamitin niya ng kaaway para ipalayo ka sa tamang paglilingkod at presensya ng Diyos. Amen? Anak, ba't hindi ka nag-church? Inantay kita. Imuro natin. Ako pala namin ni DJ, kasi hindi naman kay Pastor. Pastor, may practice kasi. Ba't hindi ka nag-church? Pastor, nag-review po kasi kami for the exam na malapit na. Ba't hindi ka nag-church? Pastor, busy sa thesis. Pastor, may project. Hindi mo ba alam, amen, na meron mong addiction din sa pag-aaral? Huwag mong sabihin sa amin na mahal mo ang pag-aaral. Mas mahalin mo ang Diyos, amen. Isang araw lang yan. Ilang oras lang ang igugugol mo. Amen. Parents, teach your children to love God. Amen. Rather than studying and studying and studying. Amen. Isa mag-aral na mag-aral na mag-aral. Amen. Marami pong magagaling pero miserable ang buhay. Maraming magagaling na kapag tapos, miserable ang buhay. Ngayon isipin mo, pag-aaral ng Diyos. Amen. Mas maganda, Diyos pa rin ang nangingibabaw. Allowing God to rule your life. Amen. Addiction in Facebook. Amen. Ang Facebook po ay maganda. Amen. Pero mga kapatid, kung lahat na lang ng post na lalike mo, magtataka na ako sa iyo. Paano ka nakakapagtimpla ng gatas? Amen. Paano ka nakapag-social-winning kung worker ka? Amen. Paano ka nakakapag-aral na mabuti? Amen. Paano ka nakakapaglingkod sa Diyos? Amen. Kung lahat na lang ng post nandun ka, nakalike ka rin. Amen. Wala po problema. Gamitin natin ang Facebook. Amen. Para po ma-spread ang gospel. I like your brother Rolly. Amen. Sabi niya, kung mamamatay ka ngayon, bakit hindi pa ngayon? Ay, kung mamamatay ka bukas, bakit hindi pa ngayon? Sabi ko, wow, magaling po ano to.
Magaling pong praise na po. Sabi ko, Brad, pwede mo gawin yan ha, huwag mo lang sasabihin talaga sa mga kaharap ng tao, ha? Kasi sa Facebook, dami nang nagbasa-basa. Di ba? Nakakas ng atensyon para po ipangaral ng kaligtasan ng kanila. Allowing God to rule your life. Meron pong addiction sa television. Hanggang ngayon, meron pa rin mga nanay na adik sa panonood ng teleserye. Yung ika-anim na utos, nagrurulang na nilang buhay hanggang ngayon. Amen? Yung belang hanggang ngayon, hindi natatapos. Pag natapos mong isa, may kantadyo pa, may kantadyo pa. Kung may sirena, may sireno. May kerubin, may serapin din sila. Tama? Pag may MMK, merong mga alalang kaya din. Estad din pala yun, no? Island man. Amen? Tama po ba? May panlaban po lagi. Tama po. Amen? May addiction po sa panunood. Amen? Dapat hindi tayo mahook dyan. Amen? Allowing God to rule. Amen? Hey, your life. Amen? Your work. Amen? Pinapakilos ka ba ng iyong trabaho? Amen? Para hindi maglingkod sa Panginoon. Pastor, pag ako nagkatrabaho, mas lalo akong magiging tapat sa Panginoon. May mga mananampalataya na nagkaroon ng trabaho, hindi na sila tapat sa paglilingkod sa Panginoon. Bakit? Nilagyan nila ng space ang dyablo para hindi sila makapaglingkod na maayos. Mas mahal pa nila ang kanilang trabaho kaysa sa Panginoon. Hey my friend, yan ang magpapalayo sa iyo sa gawain ng Panginoon. Amen. Money. Amen. Malungkot pag walang pera. Tama? Huwag mo kaya na magulog sa buhay mo ang pera. Mas nanaisin at pipilihin ko pa rin ang Diyos. Amen? Amen! Tama? Dito tayo. Apo, anak. Lalo na sa apo. Minsan, naroon tayo ng apo natin. Amen? Kung anong gusto ni apo, kahit against God, ibigay na lang. Tama po ba? Tama po? Marami po ngayon ng mga grandpa and grandma. Okay? Grandpa and grandma. Okay? Na pag sinabi niya po, kahit hindi biblical, ibibigay kasi love na love. Amen? Huwag mo hayaan na masunod yung apo. Amen? Kung ano ang kagustuhan ng Diyos sa buhay niya. Amen? Sapagkat mga kapatid, pwede. Amen? Pwede ito magpalayo sa presensya ng ating pong mahal na Panginoon. Amen. Are you with me? Amen. Tingnan po natin sa verse number 13. Verse number 13, basa. So David brought not the ark home to himself to the city of David, but carried it aside into the house of God, Obededom, the Gittite. Sayang po yung blessings. Amen. Na dapat tinatamasa ni Haring David. Sayang, Brad, yung pagpapala na matatanggap mo sa Panginoon. Amen. Kung ang presensya ng Diyos, mga kapatid, nasa iyo. Amen. Sayang. Kung inuwi ni King David yung Ark of the Covenant, yung blessing hindi niya na-miss. Are you with me? Sayang eh, konting push na lang. Konting faithfulness na lang, hindi mo matinuloy. Amen? Are you with me? Lumayo ka pa, yung presensya ng Diyos, ala pa. Amen? Kaya mga kapatid, natin ang presensya ng Diyos. Number 2, remaining in God's service. Ephesians chapter 3, verse number 21. Alam mo, nagpapalayo sa atin sa gawain ng Diyos. Sa presensya ng Panginoon, sometimes hardship in life. Pero para sa akin, ang hardship po ang magpapanatili po sa atin sa gawain ng Panginoon. Are you with me? Bawat isa sa atin nakaka-experience ng hardship. Amen? Walang hindi nakaka-experience nito. Pero sana ito yung magpaparemain sa iyo sa gawain ng Panginoon. Amen. Marami mga mananampalataya, basta naisip pa nilang umalis kasi takot sa responsibilidad. Basta naisip pa nilang lumabas na lang, amen, sa kalooban ng Diyos. Kasi takot sila, amen, gampanan ang tungkulin nila bilang mananampalataya. Takot sila sa kahirapan. Walang madali sa mundo, sabi ng aking tatay. Amen. Sabi ng tatay ko din, walang madali sa mundo kahit kumain, pagkakagat mo dila mo masakit. Remaining in God's service. Alam mo, dapat isa sa mga pangarap ko,
At paano mapanatili mo ang presensya ng Diyos? Manatili ka sa gawain ng Panginoon. Amen. Sapagkat paglabas mo, wala ang presensya ng Diyos. Tama po ba? Eh, yung mga mananampalataya ng nasa church na, wala pa rin presensya ng Diyos sa kanila. How much more pag nasa labas pa? Tama po? Are you with me? Basahin natin Ephesians 3 verse number 20. Unto Him be glory in the church through Christ Jesus, world without end. Pangarap kong manatili, pangarap ko, amen, na manatili sa gawain ng Diyos. Pangarap ko hanggang sa aking pagtanda, amen, bilang bata, okay? Pag tinignan niyo po ako, 28 years old po talaga ako. Amen? Marami nagsasabi, Totoy, ilang taon ka na? Akala nila 16. Hindi po. 28 years old na po ako. Amen? Matanda na po ako. Okay? Nauubos na po yung aking buhok dito. Sa mga workers. Okay? Amen? Pero mga kapatid, ang magpapanatili sa iyo sa gawain ng Diyos. Amen? Kung na-appreciate mo yung hardship ng iyong buhay. Amen? Kahirap pong i-lead yung Israelita. Amen? Kahirap pong mag-lead. Amen? Na walang presensya ng Panginoon. Tama po ba? Kaya ang pangarap ko sa aking pagtanda, nangangaral pa rin ako ng salita ng Diyos. Amen? Brad, hanggang sa pagkaroon ka na ng pamilya, sana naglilingkod ka pa rin sa Panginoon. Remaining in God's service. Hindi yung nakapag-asawa ka sa kakaumalis sa gawain ng Panginoon. Mas lalo mong kailangan manatili sa presensya ng Diyos. Amen. Pag nag-asawa ka, dalhin mo ang pamilya mo sa gawain ng Diyos sapagkat kailangan nilang presensya ng Diyos. Amen? Are you with me? Amen. Tama po ba? Next. Ang magpapanatili sa iyo yung mga fruits mo. Amen? Yung fruits of your labor sa pananatili mo sa gawain ng Panginoon. Think about your fruits. Amen? Alam, Pastor, alam mo, simula nang naglingkod ako sa Panginoon, alam mo, simula nang naglingkod ako sa Panginoon, Pastor, grabe. Yung asawa ko, nabago na. Yung pamilya ko, nadadala ko na sa Panginoon. Yung mga anak ko, naglilingkod na rin. Amen? Ako, nakakapagbigay, nakakapaglingkod na rin. Amen? Yan yung magpapanatili sa iyo sa God's service, sa servisyo ng Panginoon. Amen? Alam, Pastor, through the years, amen, yung aking pangkamag-anak na iniluluhod ko lagi na makakilala sa Panginoon, nakakilala na ngayon. Amen? Mga kapatid, kung meron mang pinakamasayang pastor sa mga oras na ito, ako po yun. Amen. Sapagkat inu-consider ko minsan, every time na ako ay madi-discourage, every time na parang gusto ko nang lumayo sa presensya ng Diyos, kagaya po ni Jonah, I always think mga kapatid sa mga fruits. Amen. Ngayon mga kapatid, yung nanay ng aking mahal na asawa, kasama na namin sa paglilingkod. Amen. Ngayon yung stepfather ng aking mahal na asawa na INC before, amen, na talagang nakikipagdebate pa sa kanyang mga anak. Amen. Para lang sabihin na talagang natuto siya. Ngayon mga kapatid, nagluluto na para po sa aming simbahan. Amen. Every Sunday, nakaka-church na siya. Yung mga bagay niyan, mga kapatid, ang magpapanatili sa iyo sa paglilingkod. Kung hindi mo pa siya nawiwin sa gawain ng Panginoon. Amen. Kung hindi mo pa siya nadadala sa gawain ng Diyos, walang room para umalis sa presensya ng Diyos. Amen. Let us bring the ark back home. Amen. Wala talagang puwag eh. Amen. Next. The God of this church. Remaining in God's church. Ano yung magpapanatili sa iyo? Hardship, fruits, and then the God of this church. Amen. Yung Diyos na buhay ng simbahan. Buhay ba yung Diyos? Say amen. Buhay yung Diyos natin. Hanggang ngayon, pinakausap pa rin tayo pag tayo nagkakarala. Amen. Hanggang ngayon, mga kapatid, pinibless ka pa rin tayo pag tayo nagtatapat sa Kanya. Amen. Hanggang ngayon, mga kapatid, hindi pa siya liko sa mga pangakong sinabi niya sa Bible. Hanggang ngayon, ini-encourage ka pa rin niya pag ikaw ay mahina. Hanggang ngayon, mga kapatid, ikaw pa rin ay inaangat niya pag ikaw ay nadarapa. Hanggang ngayon, mga kapatid, pag ikaw ay nagkakasala, pinapatawad ka pa rin ng Panginoon. Amen po ba? Yan po yung kailangan natin. Remaining in God's service. Amen? Amen. Number 3, knowing what God desires in your life. Amen. Yan po
yan po yung presensya ng Diyos. Pag inaalam mo yung kagustuhan ng Panginoon, yan po yung presensya ng Panginoon. Amen? Let us bring the ark back to our churches or our home. Basahin po natin ang verse number 14. And the ark of God remained with the family of Obed-Edom in his house. Anyway, yung sa remaining in God's service, dito po sa verse number 14, kita niyo po, remain with the family of Obed-Edom. Yan po yung kailangan natin manatili. And next, and the Lord blessed the house of Obed-Edom and all that he had. Walang reklamo si Obed-Edom nung inilagay po sa kanila yung ark of God. Walang takot. Meron na namatay nang ialam. Tama? Siguro naman matatakot ka kung ilalagay sa tabi ng bahay mo. Tama? Okay. Amen? Meron nang namatay. Tinatch yung ark of the covenant. Tinulungan niya eh. Matatay, malalagay yung ark of the covenant. Nangangulugan na hindi kailangan ng Diyos ng tulong mo, brad. Amen? Are you with me? Si Usa tumulong, pinatay po ng Panginoon. Hindi ka ba matatakot, Obed-Edom? Meron nang namatay. Okay? Sa pag-touch ng Ark of the Covenant, o presensya ng Panginoon, hindi ka ba matatakot kung ilalagay yan sa tabi ng iyong bahay? Mga kapatid, walang alinlangan. Alam niya kalooban ito ng Diyos. Amen po ba? Walang reklamo, hindi siya sumigaw kay King David. King David, namatay na nga si Usa, ako, papatayin mo rin. Tanggalin niya dito. Okay? Hindi siya nagsalita ng ganun. But knowing what God desire, ano nga ba talaga ang kalooban ng Diyos? Ano nga ba talaga ang plano ng Panginoon sa buhay ko? At tagal-tagal ko ng Kristiyano, bakit ganito pa ako? Amen? A Christian life that is loving. Amen? Yan dapat ang desire ng bawat isa po sa atin. Yan po yung God's, yan po yung desire ng Panginoon. Yung buhay ng pananampalataya na nagmamahal. Amen? Yan po yung ninanasan ng Panginoon. Na hanggang ngayon mga hindi po talaga kayo dito, nandito sa lugar ng Santa Mesa para lang makapagpatuloy sa gawain. Sabi nila, salamat, nagpapatuloy tayo. Hindi. Sa pagpapatuloy mo, dapat fruitful. Amen? Pangit naman, nagpapatuloy ka, hindi fruitful. Tama? Dapat sa pagpapatuloy, fruitful. Tama? Huwag mo namang hayaan na maiwanan ka ng ibang mga mananampalataya. Amen? Huwag mo namang hayaan ng iba, binibless na ikaw huli-huli pa rin. Bakit? Dapat mong alamin yung mga ninanais at ninanasa ng Panginoon. Amen? Ano yung pastor? Anong klaseng buhay? Anong klaseng desire ang gusto ng Panginoon? A Christian life that is loving. Amen? A Christian life that is forgiving. Amen? A Christian life that is praying. Amen? A Christian life that is sharing. Amen? A Christian life that is giving. Amen? Yan po yung kaninanais po ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Huwag kang aalis sa pintuan na yan. Amen? Napapabayaan mo na, folks, listen to me. Bago ka umangat sa iyong upuan na yan, i-question mo yung sarili mo. Ang presensya ba ng Diyos ay nasa akin? Kung wala, ask God, Lord, amen, tulungan mo ako na ibalik ang presensya ng Panginoon sa aking buhay. Tulungan mo akong magsimula ng bago, amen. Tulungan mo akong ibalik ang pag-ibig ko sa iyo, amen. Tulungan mo ako na ilagay ang init sa aking paglilingkod, amen. Tanggalin mo ang paglalamig, amen. Tanggalin mo ang pride, amen. Tanggalin mo anumang nakakasagabal sa aking paglilingkod. Lord God, please, please, please. Kailangan ko ang presensya mo. Amen. God bless you. Ang tanging kailangan lang ng mananampalataya to bring the ark back. Amen. Your personal life.